Hey yo, hey yo. Welcome to Cebu. Welcome to Cebu. Hello. Info? No, thank you. Parang ano pa ito nga. Passport ano na ito? Here we go. Welcome. May tao na pala dyan. May extra bed. Kasi dapat 3 kami. Kaso, si Dayan hindi nakasama. So, here. Ito yung toilet. Hello! Nice, sayang eh. Talagang tatawa. May telephone pa dito. Tatawa pag tumai ka. Oo. Tatawa. Saan ka kaya tatawag? Kailangan ng tulong. Tulong. Ano ang hello sa polls? Ay, nag-video ko pala, sorry. Tinatanong mo pa ako. Hello. Tama na eh. Bakit? Ito pa oh. Pak. Parang buang lang.